Sir Mom in the YouTube company and all apps of Google company. Kindly protect all my videos, photos, Google account, my Gmail account, my YouTube channel name, my passwords, my audios, the IP address of my cell phone. My cell phone, kindly protect everything. Protect me also to Facebook company because I use my phone number there that I put in my Google account and my Gmail. I use in Facebook also. So protect me all of the apps, including the third party cookies app. Protect me also there. Sir Mami, the YouTube company and all apps of Google company form high protection forever against scammers and spammers who don't believe that there is God. That's why they commit theft, they commit fraud everywhere. They even go to abroad to commit theft and fraud there. Pangako ba ikaw, Freddy Aguilar? Sanang pangako mong pagbabago ng paligid, nasaan ang pag-unlad ng kababayan? Ay sarap pakinggan ang kay haba mong talumpati. Ngayon ay di ka na makausap. Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardya. Mga daing ng bayan ay di mo naririnig, dahil ba sa kalansing ng pera? Palagi kang laman ng dyaryo, may kasamang dayuhan. Mga kabayan mo nalimot na. Kumukulo na ang tiyan at halos di na makahinga. Ikaw na may nakatingin sa kamera. Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, papaligiran ng mga gwardya. Mga daing ng bayan ay di mo naririnig, dahil ba sa kalansing ng pera? Nasaan ang iyong mga pangako? Sa hirap bayan ay mahango. Nasaan? Itong mga mamamayan, baon na sa mga utang. Ito ba ang pangako na unlalan? Nasaan ang iyong mga pangako? Sa hirap bayan ay mahango. Nasaan? Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardya. Mga daing ng bayan ay di mo naririnig, dahil ba sa kalansing ng pera? Palagi kang laman ng dyaryo, may kasamang dayuhan. Mga kabayan nalimot na. Kumukulo na ang tiyan at halos
halos di na makahinga. Ikaw na may nakatingin sa camera. Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardya. Mga daing ng bayan ay di mo narinig, dahil ba sa kalansing ng pera? Nasaan ang iyong mga pangako? Sa hirap bayan ay mahango. Nasaan? Nasaan? Nasaan ang iyong mga pangako? Sa hirap bayan ay mahango. Nasaan? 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 Thank you so much for watching. God bless, guys. And I'm not afraid to tell you that Jesus Christ is my God forever, my provider, my creator, my savior. And I'm very happy that there is God who really loves me, not like other Filipinos that some are pulling me down. But I am not going to surrender, because the Lord Jesus Christ is my companion here. Bye, guys. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. I love you all. Mama chup chup.